Welcome back sa aking vlog mga ka-DIY. So ngayon, ipapakita ko sa inyo itong mga i-install natin sa ating Sniper 150. Itong mga ito, mga ilaw. So meron tayong headlight, park light, and tail light. So gagawin natin ngayon mga paps is i-unbox natin siya and subukan na rin natin siya bago natin siya i-install sa ating Sniper 150. As for the tutorial and yung sa installation naman niya mga paps, no, gagawin natin sa ibang video kasi masyado nang mahaba kapag isasama ko lahat dito yan. So, susubukan lang natin siya muna ngayon bago natin siya i-install. Init! So, bago natin i-unbox mga paps, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, pakipindot na yung subscribe button and yung notification bell. So, mga ka-DIY, simulan na natin i-unbox itong mga to. So simulan natin mga ka-DIY sa headlight natin. So ito ay Dreiy LED headlight for Sniper 150. Ayan. Okay, Dreiy. So meron siyang 12-month warranty. Ayan. Dito, specs. Yan ang specs niya mga paps. So meron siyang 1-year limited warranty. Passing beam 12 volt 22 watts. Yung driving beam niya is 12 volt 11 watts. And input DC 9 volts to 30 volts. Yan. And sa kabila, nakasulat. Yan. Dreiy. So, buksan na natin. Yan. So, ito yung headlight natin. Yan. Dreiy. Wow. Yan, so magandang pagkakapackage niya mga paps. Ka-bubble wrap. Yan. Ito siya. Yan. Nakalagay dito. So ito yung plug niya. H4. Yan, so plug and play na lang siya mga paps sa Sniper 150 natin. Yung sa mga first gen lang na Sniper mga paps, hindi to pwede dun sa mga ano na stock na LED ang headlight. Yan. Natin to. Yan pogi. So anim ang LED bulb niya mga ka-DIY, 3 sa taas, 3 sa baba. Yan. Yan, so may serial number siya mga paps. Dreiy 100 18893 LED. Yan. And then dito naman. Tapos ito. Yan, so may seal siya Dreiy Vietnam 12-month warranty. Yung saksakan niya. Yan. So check natin mga paps pag na-install na siya sa Sniper 150. Yan. Kasi I don't think pwede siyang itest sa sa battery. Tetestan na natin para makita natin yung actual na light. Pero doon na lang sa motor. So, yung susunod natin mga ka-DIY is itong tail light natin. Yan. So, Y15ZR LED lamp, green lens, pero smoke lens siya mga paps, kulay itim. Mali lang siguro yung box na ginamit. So, ito nyo naman wala siyang pangalan, no? Pero, copy siya ng TST. Eto. Yan. LED. Yan. So, ito yung ilaw niya sa loob mga paps. Ako na napapansin nyo. Pero dito lang siya sa loob. Dito lang sa gilid. Para siyang eyeline. Yan. Tapos ito, rough. Yan para siyang para siyang tela. Yung design niya. Yung texture. Or parang bakal. Yan. So, yan. So, meron din siyang kasamang mga paps. Eto. Yan. Kasama rin siyang socket para dito sa wire. Saan ba ito? Yan. Itong tatlo. Ito yung kukonek nyo sa stock na socket natin. Itong dalawang pa dito mga paps. Signal light to. So may built-in siyang signal light. Yan. So wait lang. Testing natin mamaya. And ito nyo to clip. Meron siyang kasamang clip para yan dito.
para hindi nyo kunin yung nasa stock na tail light natin. Yan. And yung rubber bushing. Yan. So, dito yan. Dito. Para hindi nyo na rin kunin yung stock na tail light. So, lagay natin. So, testing natin siya mga paps. So, break turn lang kita. So, ito yung battery natin. Ayan, meron tayong battery dito. Testing natin siya. So, ang connection nito mga paps. So, itong kulay itim. Sa negative yan. So, ituro ko na lang siya sa inyo mamaya kapag i-install na natin. And itong red and green. Ayan. Red and green. Sa ano yan, positive yan. So, itong red. Ano ba? Itong green muna. Ayan, green. Ayan. Ayan. Ilaw na siya. So, itong green mga paps pala. Ito yung brake light. Green wire yung brake light. Red wire yung tail light. So, ito siya. Ayan. And pag pipreno tayo, ganito. O, yan. Yan, diba? Yan na. Maganda siya. Ang ganda mga pops, diba? Yan. Kahit copy lang siya ng TST. Maganda siya. So, sige. Pailawin lang natin siya. And subukan natin yung ano. Signal light mga pops. So, itong dalawang blue wire. Signal light yan. Testing natin siya. Yan. Ito siya. Ayun yung sa kabila. Yan. So, medyo matagal bumalik yung ilaw ng ano mga paps. Tail light pag ginamit natin signal light. So, I don't think gagamitin ko to. So, pwede natin siya pagsabayin. Yan. Siguro, i-wire ko na lang siya sa ibang function. Yan. So, yun lang. Naituro ko sa inyo lahat mamaya. So, susunod naman natin mga paps is etong park light natin. Adjust natin tong camera para mas makita. Yan. So, buksan natin. Uy! Wow! Pogi! Ito yung Rizoma Tala park light. So, yun lang. So, itong ano mga paps, wala yung kasamang ano, wala yung kasamang halo switch. Gagamitin ko lang ito mamaya. Ipampapalit natin dun sa mga kasama niyang switch. Yan. So, nga pala, may kasama na siyang switch mga paps, no? Tsaka socket. Wire and socket. Tatlong switch, tatlong wire, ayan, na may mga kasama ng socket. Ayan. And may manual din siya. Check natin. Paps, tabi. So, yan, yung wire niya. And switch. Ito siya. Yan o. Pogi. Yan. So, check natin tong manual niya mga paps. So, anong sabi dito? Yan. So, yan. So, dito na yung wiring niya mga paps. No? Since madami nga siyang ano, wires. Ayan ang dami. Lang wire to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, may 7 siyang wire mga paps. Yan. So, dito lahat yan. Yan o. So, ito yung manual niya mga ka-DIY. No? So, madali lang siyang sundan. Kahit beginner ka, kayang-kaya mo yan. So, upload natin yung tutorial niya para mas may paliwanag ko doon. Subukan natin ilagay yung mga switch. So, ito yung tatlong switch natin mga paps. Meron tayong on-off switch. Dalawa. And itong momentary switch yan. No? Para lang siyang ano, switch ng busina. Ayan, bumabalik. So, i-wire natin siya mga paps.
So, connect natin. Yan. Ito siya. Yan. So, testing muna natin tong switch number 1 niya mga paps. So, nakalagay na function yan is eto. Tap transition color. So, meron tayong 7 types. Long press para sa white flash mode, 11 types. And long press twice para sa switch to white light mode. Yan. So, subukan muna natin yung tap transition colors niya. No? Yan. So, ito yung unang kulay natin. Yan. Purple. Yan. Purple. Yan. Purple. I mean orange. Then, yan. Isang press natin. Iba siya. To blue. Purple. Sky blue. White. Red. And green. Yan. So, 7 colors siya mga paps. No? Green. No? Balik na tayo sa orange. And next naman na mode niya mga paps is long press para sa white flash mode. So, long press natin siya mga paps. Long press. Ito. Yan. So, pag nilong press nyo siya mga paps, mag-blink. Kakaroon ng blinking yung ilaw natin. So, subukan ulit natin. Yun. So, nakalagay dito is merong 11 types ng white flash mode. So, subukan natin. Yan. So, dito tayo magsisimula. Yeah, so kahit ganyan mga paps, pwede nyo rin palitan yung ilaw niya, no? Kulay. Isa lang, isang pindot lang. Blue. Gawin natin, yun. So, subukan muna natin yung white flash mode niyang ibang kulay. So, long press natin. Simula tayo dito sa una. Ito yung una natin. Long press. Yan. So, yung palitan ng ilaw, kulay. So, sa second na tayo, I mean, ito yung pangalawa natin. So, pangatlo. Yan. Pangapat. Panglima. Yun ang parang akas. Pang-anim. Pang-pito. Yan. So, nag-iiba-iba. Pang-walo. Yan. So, nadadagdagan. Yan. So, pang-siyam. Yan o. Pulis. Bawal yan Pang-sampo. Yan. And pang-11. Yan. So, balik tayo dun sa una. Ito yung una natin, diba? The next function naman niya mga paps is long press twice para sa white flash mode. I mean sa white light mode pala, long press twice. So pindutin natin siya. Hindi nyo kailangan siya i-long press ng literal na dalawang ganon. Lang siya, long press nyo lang siya ng matagal. Ito, tingnan nyo. Yan, so hanggang mag-blink siya ng 2 beses. Yan, so ito yung white flash mode niya mga paps. Steady lang. Yan. Steady lang. Yan. So, punta na tayo dun sa pangalawang switch mga paps. Switch number 2 natin. Sinaha ko na isa white wire. Sinaha ko na isa white wire. Eto. Yan. Nakalagay lang naman dito is switch flash. So, yan. I-switch natin siya. Switch natin. Yan. Yun lang. Off. On. Patay. Hindi. Yun lang ang function niya mga paps. No. Yan. And lastly, yung switch number 3 natin.
Ang function niya dito is adjust speed. So, adjust speed daw. Yan, so wala nangyayari. So, ganito yun mga paps. Dapat nakaano kayo. Nasa white flash mode kayo. Dapat gumagalaw. Eto. So, dapat nakaganyan kayo bago nyo magamit yung switch number 3. So, tinan nyo. I-on ko siya. On ko siya. Patay. Pag sinindi nyo, yun. Bumagal, diba mga paps? Isa pa. Oh, yun ang ano, ginagawa niya. Adjust speed. Yan. Isa pa. Oh, yun. So, pabagal ng pabagal. So, babaan ko yung brightness para mas makita niya. Yan. So, gamitin ulit natin. Oh, so, pabagal siya ng pabagal mga paps. Yun lang yung ginagawa ng switch number 3. Subukan naman natin yung signal light niya mga ka-DIY. Yan mga ka-DIY. So ganyan lang yung signal light niya, no? Yan. Pero I don't think gagamitin ko yan. No? Parang hindi ko talaga type. So yun lang mga ka-DIY. Yan na yun. I-upload ko na lang soon yung tutorial ng mga ito kapag na-install na natin. So ang price ng mga ito mga paps. So itong Dreiy LED headlight natin is 2,500 yan. So more or less yan. Depende na lang dun sa seller na mapabibila nyo. Itong nameless na ano natin, LED tail light natin, itong TST copy is 1,500 na yan. Merong mas mahal na ganito, 1,700 yata ganun. Or close to 2,000 is ito, may kasamang ilaw. Ito, may ilaw siya. Pero ganito pa rin ang design niya. So, mas trip ko lang ito. Yung wala siyang ilaw dito. Pero meron kayong makukuha may ilaw dito. And lastly is itong natin, park light. Rizoma Tala park light. Ang price nito mga pap is 1,800 to 2,200. So, ang bili ko dito is 2,000. Ayan. So, kayo na ang bahala maghanap ng seller na mababa ang presyo. Good luck na lang sa paghahanap.